Shogayaki recipe naman ang lulutuin ko ngayon for dinner. Kailangan lang natin ng 280 grams ng thin slice ng pork. Itong slice ng pork ang lagi kong ginagamit kasi malambot to at masarap. Kailangan din natin dito ng grated ginger, 1 tablespoon, 2 tablespoon ng merin, and 3 tablespoon ng soy sauce, 1 tablespoon ng tsuyu, and 1 tablespoon ng brown sugar. Haluin lang natin ito mabuti, then tsaka natin imimix dito sa ating thin slice ng pork and 1 medium slice ng onion. Lagyan na rin natin ng black pepper, then haluin ito mabuti. Kapag nahalo na natin ito, pwede na rin natin ito agad lutuin. Sa frying pan, ilagay natin lahat yung pork. Isaute lang natin itong mabuti hanggang sa ganito na ang texture nito, malapit na itong maluto. Then kapag naluto na ito after 3 to 5 minutes, eto at magpi-plating na tayo. Nagluto na rin pala ako dito ng miso zero soup at match na match nito. So, thank you for watching. Ready na ang aming dinner. Bye!